Taas. Iiwanan ka na namin dito. Sigurado ka? O papuntahin namin si Eds. Ay! Ang ganda naman ng Beyonce natin. Ito mga kamamshi, panoorin natin tong vlog ni Pure Health na talaga namang bumilib ako dito kay Pure Health talaga kasi siya yung tagahatid ng mga angels. Wow, angels. Sana all. Siya yung pinagkakatiwalaan ni Kalinga Prab para maghatid sundo sa mga angels. At ito nga, ihahatid ni Pure Health si Julian tapos si Beyonce. At grabe, nakakabilib talaga ang Kalingap, si Kalinga Prab tapos ito si Pure Health. Talagang napakalayo pala ng bahay nila Beyonce from Daet. Lalo na si si Julian, si Roseanne, si Carla. Yan yung tatlong magkakapitbahay na talagang napakalayo ng biyahe at nakakatakot yung daan. Ito nga panoorin natin ang paghatid kay Beyonce from Daet. Tapos si Julian, pakinggan natin yung kwento ni Julian. Sabi nga ni Kuya Pure Health, talaga namang nakakatakot yung kwento. Tara, keep on watching. So yun mga kalingap, isang mapagpalang hapon. Dito na naman tayo. Kasama natin naman ang dalawang angels. Dalawa lang ang natira. Si Dara na ibaba na. At magla-vlog din si Kalinga Prab. Dito ngayon si Beyonce, ang nag-iisa at walang katulad na si Beyonce. Kasama natin ngayon sa likod. At pati si Julian. Alam niyo mga kamamshi, natutuwa din ako dito kay Julian kasi talaga namang lagi siyang nakakasama sa mga angels. Tapos nalulungkot naman ako para kay Eden kasi hindi talaga siya nakakasama. Kasi sa pagkakaalam ko, nahihiya si Eden dahil kunti lang yung views niya, mga supporters niya, pero dapat is andun pa rin yung banding nila ng mga angels, kaya dapat sumama pa rin siya. Pero ganun pa man, kung anong mga desisyon nila is wala tayong magagawa. Sana is maisipan niyang sumama uli sa mga angels, sa mga lakaran, sa mga banding, di ba? Para kahit paano ma-experience naman nila yung mga hindi nila nararanasan na mga kasiyahan, di ba? Hatid natin sila sa kanilang tahanan. Beyonce, nagtago. Kumusta Beyonce ang experience sa dibo ni ni Carla? Nag-enjoy ba kayo? Sana all nag-enjoy. Samahan niyo po kami mga kalingap at hatid ko muna sila. So yun, naalala ni Beyonce, mabuti nga't hindi na ibaba. Kahit napuno tayo nung nakaraan, hindi ko na pinababa yan kasi iniisip ko, pag nagpunta sa inyo, idadalhin na. Tama, ibababa natin yan para magamit nyo na. Tapos may sapatos pa yata yan Beyonce, no? Galing sa EDSI yan eh. Takas talaga ng EDSI ngayon mga kalingap po yan, no? Sige. Hinihila pala tong isa. So dito na tayo ngayon kay Beyonce. Ay, ginabe. Mga insan, sobra na. Saan ba nakalagay Beyonce? Dito ba sa likod? May mahulog yung kanyang saan ba yun? Ay, ito. Abot mo nga, Neng. Abot mo sa likod para may baba na. Hatid natin sa kanila. Wow. Oh, yan, kasama yan. May nakapangalan eh. All white 39. Sige na, tulungan na ka namin. Dami pala nito, Beyonce. Lahat sa'yo to? Wow. Grabe naman talaga si Beyonce. Ika siya sa pinto na. Pinto na. Sama ka doon? Sige, sarado mo na yan. Dali mo na lang yung shoes. Sige. So, yun. Rice cooker pala ito. Sasauli na namin si Beyonce. Wala tao? Wala, nasaan sila sa taas? Paano ka makapasok dyan? Kaya mo? Iiwanan ka na namin dito. Sigurado ka? O papuntahin namin si Eds. Ay! Bye! Bye! Ihatid ko naman to si
Julian. Bye. So yun mga kalingap, nandito na tayo, malapit-lapit na. Yeah. At akala ko ano, ilang days bang bakasyon nyo? Ah, wala, dire-diretso. Ibig sabihin nilalakad nyo lang ito dito? Simula dun sa sana sa Pambuhan. Opo, kasi po hanggang 12 lang po ang biyahe po baga dun sa amin. 12 ng tanghali. Opo. 12 man po minsan labas namin sa half day. Tapos lakad na yun. Opo. Aroy. Wala dito hanggang doon. Hindi ka tataba dito pag ganito. Maintain mo yung katawan mo sa kalalakad eh. Kasi po kayo mapagod din masyado. Yun lang. Dahil nasa Sapatos. Magkabaon ka na lang ng chinilas. mabaon niya po ako sa bukas. Para ano, hindi masakit sa paa. Ganda ng ano nila rito. Sa inyo yung banda, may bayad na yung tubig. Libre din. Doon lang, nagtatap ng ano. Dagat na pala dito sa gilid. Maganda to pag na ano na naging maayos na yung kalsada dito lumaki. Si tatagos daw to ng ano eh, ng Kamsor. Dito daw po sa ano mga daan. Kasi may lahat. Ay, bang. Milk Queen eh, hirapan umahon ah. Ito nakakatakot dito pag gabi. Opo. Madami din po dito na ano. Sa napatakot dito. Kasi po nung ano, matagal-tagal mo na din po. Naripo po na kasi yung babae. Saan? Dito sa lugar na to? Dito po sa Kuta dito. Hala. Opo, sinunog po. Tapos yun. Ni-rape tapos sinunog pa? Grabe naman. Ano nga po yun? Nakakatakot po masyado yung ano niya. Ano po pinost yun ay dami po. Talagang sunog na ano? Tapos nakita ko na ano, may napatusok sa kanya. Hala. Para po siyang ginawa ng bago. Baka naman. Awa po. Mga ilang taon yun? Ano po, ay may asawa na ito. Mga business na rin. Ewan ko po kung ilang taon. Baka naman, ano kaya nahuli ang ano? Yung... Hindi po, ano po yun. Piyesta po nun sa daanan po natin. Piyesta daw po dun. Tapos nagbili lang yung babae. Tapos nila daw po yung babae. Hala. Tapos siya po kinakina. Saan po kayo nun ano? Hindi ko po kasi po napanood yung sinabi ay yung sa vlog niya po pala. Sabi niya po may white lady. Ah, dito yun. Dito ba yun? Oo, dito yun. Makita niyo po? Hindi naman ano, sa vlog lang yun. Nilagyan ko lang kasi sobrang nakakatakot ay. Nilagyan. Dito talaga yun, may namatay nga po dito. Ah, dito? Opo. Grabe naman. Ano po, nagmumotor po sila. Piyesta po nun sa amin. Kasi po nung tito ko. Nag-inom daw po. Tapos pagkapunta po dito, eh syempre po, ilang months pa lang po siguro yun nakaraan pagkamatay ng babaeng na-rape sa banda dito. Ano po, may nagpakita daw po sa taas ng poste po. Parang ganyan poste. Tapos nakasabit daw. Nakasabit yung ulo? Lang. Opo. Para daw po nakalitaw na babae. Tapos nag-tiliyak. Tapos yun po, may namatay po doon. Halos po lahat sila may galos. Yung iba natanggalan ng ngipin. Hala. Nabalik ko yung ilong. Apat po sila sa motor ay. Isa lang po yung namatay doon. Parang yun na po ba? Sinagot yung ano. Naghanap ng karamay, ano? Brutal naman kasi yun eh. Kaya po medyo may takot pa din kahit na. Anong oras kami nung naghatid dito? Mga 11 or 12 nata ng gabi. Ganun po talaga. Tsaka po may mga kwento niyo po dito. Madaan daw po sila. Binibilisan daw po nila patakbo pero parang ang bagal. Ang bagal pa rin. Opo, kaya po minsan pag nun pong nag-ano kami ni Papa Pabambuhan. Nataas po talaga palang Balahibo. Balahibo. Tapos grabe po yung lamig na mararamdaman mo. Ang lamig po talaga. May kwento, sabi ko na nga ba eh. Tama yung ano ko dun sa aking vlog eh. Nakakatakot naman talaga kahit Buti nga po, wala sa inyo nagpakita ng mga tayo na yun. wala naman. Maulan-ulan pati yun. Yun ang ano eh. Yun di ba yun ang ano ng mga multo pag ano, maulan-ulan. Saka sila nagpapakita. Minsan po may napakita diyang malaking ahas tsaka malaking aso. Diyan natawid sa kalsada no. Opo.
Sabi ko na kasi ano yan medyo mataas yung lugar na yan pati. Kumbaga ano na yan yung ibabaw na yan dyan Grabe pang kwento dyan. Pati po lola ko nung nagkwento nila sa akin. Kaya minsan paggabi di na nalayas. Oo na, huwag na kayo lalabas pag ano lang aning oras. Hindi naman pati importante. May patay doon. Si lola. Kamag-anak nyo? Hindi po, mga taga dito lang po. Pero malapit po sa amin at pagmadaan po kami dyan. Binabati niya. Pagkabi si lola. Diyan na naman yung bus mo. Sabihin, magkakarwas ka pa ngayon. Wala na po yan. Nalinis na po. Nalinis na yan. Ano lang po. Maaga po Naparada dyan. Agawin ko pasahero niyan. Dito ko sasakay. Ay, ito pala sa kabila. Parang po pag sakay. Oo nga, Yan na si nanay, Ay, miss ko na si baby. Sasauli ko na. Ay, iba na lang nagod ako. Opo. Kapag kong gamit. Sige. Ito na kami sa lugar nila, Yung labahan mo, huwag mong kaiwanan. Salubong kay mama. Lubong kay mama. Ilang months na yung bunso nyo? 2 months na po. Baby pa nga. Bilis na po maglaki. Pako sa baby. Salamat po. Sige po, sige. Bye. Bye po. Sa Bye. 9 po, sa 9. Oo, sige. Tignan natin si Julian. Hatid na, maniobra lang tayo dito. Kilarusan. Wala ba nakaharang? Grabe pala, totoo palang kwento na yun. Kala ko sa vlog lang natin pero noon natakot talaga ako kasi alanganing oras na ay. So yun mga kalingap, maraming salamat po sa pagsama nyo sa ating vlog sa pagdating natin sa dalawang angels, kay Biancy at kay Julian. Karating tayo ng safe syempre. Salamat kay Kalingap Prab, tiwala niya na tayo magatid sundo sa mga angel. Salamat po kay Ma'am Jack, kay Kuya Bal, thank you po kay Ate Edna. At kay Ate Ani Haramilya, salamat po ate. Ingat po kayo sa inyong mga lakad ngayon sa Pilipinas. Soon, sana magkita tayo kasi maluwas pala kami ng Manila sa 8. Thank you po sa inyo lahat sa pagsama niyo sa ating vlog. Salamat po sa mga nagpaabot ng pagmamahal syempre. Kay Ate Beth, salamat po. Kay Ate OP34, maraming salamat. Kay Ate Jenny, salamat po sa mga sa grupo ng Love and Care kay Madam Judge, thank you po. Kay Ate Martes Omblas, kay Sarwingan, salamat po sa buong team ng Love and Care, thank you po. Siyempre, shoutout po kay Ate Inday PB, salamat po. Huwag po natin kalimutan siyempre suportahan ang mga upload ni Kalingap Prab, si Kuya Bal, ni Ate Edna, para mas marami pa tayong matulungan ng mga kababayan. Maraming salamat po mga Kalingap. God bless po, bye. Uwi na po ako, bye.